Hello guys, magandang hapon na naman sa atin. May bagong project na naman tayo. I-convert natin bullpup. Kaya lang challenging sa atin to. Kasi hammer type siya. Gagawin bullpup. Ito, Junior Mangyo. Patrol na Mangyo. Pabullpup daw guys. Kaya parang mahirap to. Paano masabi? Kasi sa trigger mechanism niya, kalas-kalas lahat to. Hindi kagaya ng bagay, hindi ko pa nabubuksan. Hindi yata kagaya ng Nimrod to na buo yung trigger niya. Pag hinugot mo lahat, kasama na sa housing. May kasamang housing yung trigger ng Nimrod. Ito, hindi ko alam kung ganun din. Buksan pa lang natin guys para makita natin yung loob ng trigger mechanism niya. Kung kalas-kalas siya, hiwa-hiwala yung parts niya. Kasi kung Nimrod, mas madali. Kasi isang hugot mo lang yung trigger mechanism niya, sama-sama lahat. Ito, di ko pa alam kung anong style sa loob nito. Kaya baka mahirap gawin ito sa bullpup. Tignan natin guys kung kaya natin. Huwag mong subukan. Sige guys, stay tuned lang. Bayanan yung paggawa natin kung kaya natin. Ngayon lang ako mag-convert ng bullpup na hammer type guys. Yan, sige guys, stay tuned lang. Update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa pagpaplas natin dito kung kaya natin. Sige, stay tuned. So yun guys, inibuklas na natin yung takip niya dito, tsaka yung trigger guard niya. So confirm guys, hiwa-hiwalay nga yung parts niya, parts ng ito trigger mechanism niya. Wala siyang housing para maging maging one piece lang siya. Hindi siya katulad ng Nimrod na may housing para maging one piece lang yung trigger mechanism niya. Ito, hiwa-hiwalay guys. Kaya medyo mahirap to. Ayan yung spring niya. Maluktot pa yung spring niya. Pag gano'n. Pa-curve na gano'n. Curve na gano'n. Ayan. Kaya parang mahirap to. Yan. Sige guys. Try natin gawin kung kaya natin. Update ko na lang kayo kung anong mangyayari. Sigurado mahirap to. Matagal. Kasi kailangan mong makuha yung tamang distansya nito. Tsaka ito. Yung trigger niya, tsaka itong hammer niya. Para kumapit yung pinaka-gear niya sa loob para kumagat. Sige, update ko na lang kayo guys. Ito yung design ng bat niya guys. Yan. Papatabas na natin sa dun sa furniture shop. Yan. Sige guys. Ito na tayo dun sa furniture shop.
2 hours later. Ito na yung natabas guys, na bat. Yan. Napapansin nyo siguro guys, nauna yung bat bago yung trigger niya. Kasi mahirap iukay itong ano, ibang klase kasi itong hammer type. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kaya inuna ko yung bat bago yung extension trigger niya. Sige guys, gawa na tayo ng trigger. I-ukay muna natin to. I-ukay ko muna to para masukat ko yung ano niya, yung haba ng tsaka yung lalim ng trigger niya. Okay, update ko na lang kayo guys. Yun, tapos na guys sa trigger nya. Ayan. Yung trigger nya. Yun, nakalapat na siya. Try natin tutok. Ayan. Yun. Ayos na guys. Ukayin na natin yung bat nya. Ito. Finalize na natin yung bat nya. Okay guys, stay tuned.
2,000 years later. Yun, hello guys. Magandang araw na naman sa atin. So, bali natapos na natin yung ginawa nating Junior Mangyo na full pack. Medyo binahirapan tayo ng konti. Mas matagal gawin to guys kaysa yung mga bolt action. Ito, medyo nahirapan tayo dito. Bola lang yan. Ito siya. Oh my God! Yan. Medyo nahirapan tayo dito guys. Pero rin dito sa yung trigger mechanism niya. Dito kasi guys, hiwa-hiwalay kasi ito. Yung hammer niya saka yung trigger niya. Hiwalay. Kaya matagal na set up. Mas matagal gawin ito kaysa yung mga bolt action na mga airgun. Ulit-ulit na naman eh. Ito guys, kahit pa paano natapos din natin kahit matagal. Kahit pa hinahirapan tayo. Kahit sulit ang ulo natin sa paggawa. Tapos pa rin natin. Yun, Junior Mangyo. Junior Mangyo na tawag dito. Patrol. Mangyo Patrol guys. Ito. Yun. Mangyo Patrol. Laging full pack. Isipin siya guys. Yan. Yun yung gauge niya saka yung quick fill niya. Yan. Yan guys. So natapos din natin kahit mahirap. Sana gustuhan ng may-ari. Dahil pinaghirapan natin. Sana satisfied siya sa ginawa natin. Yun, salamat kayo sa panonood sa video natin na yung mga napapadaan sa ating channel guys na mahilig sa mga airgun na di pa nakapag-subscribe. Subscribe mo na yan para updated ka sa mga video natin i-upload pa sa mga airgun, mga hunting videos saka paggawa natin ng mga bullpup, mga bat. Guys, salamat ulit sa panonood. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood, lahat ng subscribers, lahat ng silent viewers, sa lahat ng nanonood. Sunod na gagawin natin guys yung radiator naman. Radiator na gagawin natin yung full pop. Ito. Yahoo! Abangan nyo guys yung paggawa naman natin dito. Radiator na PCB. Gawin natin yung full pop. Ayan. Abangan nyo guys yung paggawa natin dyan, convert natin. So ito na lang muna vlog natin. Sige, salamat ulit sa panonood.